Hello! Hello! Nagluluto tayo ng Korean noodles. Super spicy. Patikim natin kay Agum. Tapos titignan natin yung reaction niya. Ito yung sa kanya. Ito naman yung sa akin. Spicy din pero hindi siya kasi super spicy nito. So, try natin to para sa kanya. Dahil version to ni Au Food Recipe. So, gagamit na ako ng sausage. Premium sausage yun ng SCTO, tokwa. Then, konting, ang tawag dyan? A few moments later. Konting, crab stick. Imitation crab stick. Tapos, egg. Siyempre, tag-isa rin kami. Tsaka, konting toge. So, lulutuin na natin siya. Para pag uwi niya, may merienda na siya. Pero ako, hapunan ko na to. Masakit kasi ang ngipin ko eh. Okay, let's do it. Yeah, sundin natin yung instruction ng packaging. Sabi ng packaging, nasa level siya ng 550 ml. So, nagpas to ng 600. Babawasan ko na lang. Tatansyahin ko na lang siya. Yun ang ilalagay. Sundin natin yung packaging. Ayan. So, may natira pa siya. Iinamin ko na lang yan. Ayan. So, magluluto na siya. Ayan. Tayo na lang natin kumulo. Sundin lang natin. Katulad naman din siya ng ibang instruction ng noodles. Instant noodles. Same lang. So, balikan na lang natin pag kumulo na siya. Siya. Lagay na natin. Tete! Tapos, ano naman sunod sa packaging? Ayan. Lahat ng packaging. Ayan. This, huwag natin ubusin. Tapos, tutuin na siya ng 4.5 minutes. Actually, dito sa lugar namin, hindi talaga yung pinakabahay namin eh. Destino lang kami rito. So, inuupahan to ng kumpanya para sa amin. Itong tinitirhan namin dito sa Bicol. Pero may bahay kami sa Albay, tsaka sa Cavite. Yun talaga yung residence namin. So, baka nalilito kayo kasi iba-ibang lugar yung nakikita niyong bahay. So, isa lang to sa mga inuupahan ng kumpanya para sa amin. Pero dito kami taga mostly tumitira pag nasa Bicol kami. Nasa Camarines Sur. So, 4.5 minutes lang lulutuin natin siya din. Bago yung 4.5 minutes niya, lalagyan natin ibang ingredients. Actually, hinihintay natin siyang umuwi eh. Ito yung motor niya. Yung isa niyang motor yan. Yung gamit niyang motor sa pamangkin niya kasi madidistino yon. Kaya iiwan mo na dito sa bahay namin. Kaya inatid na lang yung motor niya dito. So wala pa siya. Mamaya nandito na yun kasi 4:30 ang out niya sa trabaho. Ako wala akong pasok ngayon kasi may barko. Bawal magtrabaho kapag mayroong receiving ng produkto. Petroleum product. So, hintayin na natin siyang dumating. So, yan. So, lagyan na natin yung ibang ingredients para hindi maging sagi yung noodles. So, unahin natin yung sausage. Konti lang. Siyempre, yung tofu. Ako gusto ko yung tofu, kaya konti lang bibigay ko sa kanya. Crab stick, konti lang din. Haluin natin. Para maluto yung sausage. Yan. Lagay natin yung tokwa, yung toge, mamaya hanguin na natin siya kasi madaling magluto yun eh. Tadaan! Finished product. So yan, ito yung kanyang kinalabasan. Hoping maanghang talaga siya. Pero hindi ko siya tinaray. Ayoko. So lulutuin ko naman yung aking Lisen ramen. Gawa rin tayo ng butter toast. Paborito ko kasi tinapay. Lalo na pag may butter. I-open na lang natin siya para mabilis. Ginagawa ko kasi matigas tong butter dahil nasa rep. Kapag natunaw na siya, tsaka ko siya ni-spread. Actually, dito gusto ng asawa ko. Pero ako gusto ko talaga to. Lalo na yung garlic butter. Gusto ko talaga. Yan. Simple lang. Butter lang. Tapos lagi ko sa oven toaster. Pagkain ko naman to, kaya kakamayin ko na lang.
basagi. Pabrik natin para hindi siya matapon. Mahirap mag-housekeeping. Set lang natin siya ng mga 5 minutes. Balikan natin siya kasi i-spread ko pa yung butter. Yan yung sa akin. Yan, Nissin. Dahil sabaw na. Yan. Talagay ka na lahat nung natitira pa mga ingredients. Actually, dalawa dapat talaga yung noodles eh. Kaso, pwede rin. Hindi nilawa ko siya. Nag-abol ako ng isa. Ay, kaya rin maluto. So, pag nag-melt na yan, i-spread na lang natin. Kapya. Ako gusto ko taga-toasted yung bread eh. Spread lang natin ng even ng konti para yung may palaman. Pwede na yan. Tadaan! Finished product! Hintayin na lang natin si Agok umuwi para sa ating tasting. Kumain na ako pang hinintay ko siya. Tagal eh. Yan na siya. Naganda ako ng merienda mo pa. Yan. Yung motor niyang yan, ano na. Ilan taon na yan pa? Motor mo? 14 years. Yung isa pa part niya. Unang edition ng Kawasaki Fury 125 yan. Hinintay pa namin bago lumabas ng unang ano niya, release sa market. So talagang memorable na yung motor na yan sa kanya. Dami nang napuntang lugar niyan. Tumawid na rin yan sa Palawan, sa Cebu. Dami na napunta niyan. Nice. Hi ka pa. Hi. May merienda ka. Yan. So, tatry na yung niluto nating with matching. Rienda pa lang yan. So, tingnan natin yung ano niya. Sabi mo kung masarap pa, anong lasa. Ito sa atin, pineapple. Let's eat. Haluin mo. Hindi masarap. Hindi masarap. Nakalungkot. Maalat. Masa sila. Masa sila? Palapan? Okay. Manghang? Ano sila lagay mo? Hindi ko nilagyan ng sili yan. Manghang? Yan ang reaction mo, manghang. Hindi kinaya. Gusto ko nakita ng reaction sa pagkain. Nahang ba?
Gumanga ka. Ah. That's all.